Magandang umaga. Ayan, kita mo naman, boses pa lang talaga namang Pusong Bato Ka Ba. O, diba? Sir Rodney. Ayun. So far, okay naman. Medyo puyat lang. Medyo puyat. Malamang, sa akin naman galing kagabi, Kuya Rodney naman, ha? Marami tayong racket para... Maraming racket. Ayan. Mukhang galing gig ka kagabi, ha? Grabe. Pero Sir Rodney, ito, gusto naming malaman. Kailan ka ba nag-start na mahilig sa pagkanta? Matagal na, kaso 2017, 18 ako nag-start na gumawa ng kanta. So ano yun, pagka nung nahilig ka sa pagkanta, kasabay na rin ba nun, nahilig ka rin sa pagsusulat ng kanta? Oh, marunong ka na rin magsulat nun? Talagang ano, sinusubukan ko nung una, wala naman sa isip ko na ano, may mga nakapagsabi na bakit hindi ka gumawa ng kanta? Kaya sabi ko, sige nga, i-try ko. Tuloy-tuloy na. Masarap na gumawa ng kanta. Oo, diba? Sabi ko naman sa'yo, maniwala ka lang sa akin eh. No? Pero Sir Rodney, ito, pag sinabing si Sir Rodney, ano yung madalas na paboritong awitin ni Sir Rod? Yung mga pangmasa talaga. Mga novelty songs ba? Mga ganun? Mga hugot song. Tulad na, sino yung talagang iniidolo mo na kapag nakita mo siya, ito yung sinusundan kong yapak kung bakit ako ngayon nasa larangan na to? Sila, ano, marami yan sila. Sila J Brothers. J Brothers. April Boy. Magaling talaga yan pag nag-perform J Brothers. Magaling talaga yan. April Boy. Jerome Balos yan. Namamatalim ba kayo ng cup pag kumakanta? T-shirt. T-shirt naman. T-shirt sa amin. Mas modern na, no? Kay April Boy, t-shirt lang, no? Kulang. Cup yun sa amin. O nga doon, sapatos, iba to mo eh, no? Next time, helmet. Helmet na mahirap yun. Pero si Rod, etong awitin mo na Pusong Bato Ka Ba? Eto, sino sumulat nitong awitin na to? Ako. O, kita mo na, grabe. Hinugot yan sa kaloob-looban. Sa loob, laman-loob talaga, no? Sa kaila-ilaliman pa ng mga bituk at mga atay at bato natin. Yes. Pero paano nabuo itong Pusong Bato Ka Ba? Sino yung naging inspirasyon mo dito, Sir Rodney? Yung mga... Yung mga ex mo? Masamang experience. Yung mga nambaliwala sa feelings mo. Oo, yan. Minsan nagmahal tayo. Ayan. Hindi naman dinalala. Ayan. Sakit na na. Sa sobrang sakit. Ang tagal naka-move on. Ayan. Ayan yung tipong mga manhid. Kaya mo nasabing Pusong Bato Ka Ba? Oo, yan. Ginawa mo na't lahat, no? Wala pa rin. Well, anyway, saan ba namin mapapakinggan pa itong Pusong Bato Ka Ba bukod dito sa atin sa 95.5? Saan pa pwedeng ma-avail ang awitin mo, si Rodney? Sa Spotify. Ayan. YouTube. Sa lahat, sa YouTube platforms. Ayan, sa YouTube, mapapakinggan nyo rin po yan, yung Pusong Bato Ka Ba, mga kapinas. Kaya naman, syempre, si Sir Rodney na po mismo ang dumalaw dito sa atin sa Pinas upang imbitahan ang ating mga kanaspi, o naspi talaga, no? Napakinggan na supportahan po natin Sir Rodney. Sir Rodney, come on, support. Unang-una magpapasalamat muna ako sa Best Choice Awards. Ako yung isa sa binigyan nila ng award. Iyon, grabe. Congratulations 14, po. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga lodi natin dyan na tagapakinig. Iyon. Maraming salamat din sa walang sawa niyong pagbigay ng suporta. Sana tuloy-tuloy ang pakikinig nyo dito sa Pinas FM. Iyan. Tahanan ng OPM. Huwag ka muna umuwi Sir Rodney kasi mamaya yung concert natin. Ha? Teka mo na. Kahit wait ka, bahala ka. Basta manood ka rito sa amin. Well anyway, maraming salamat Sir Rodney. Ayan, ano pa yung mga gusto mong sabihin sa ating mga kapinas? Sino pa yung mga gusto mong pasalamatan behind the song na Pusong Bato Ka Ba? Papasalamatan ko rin yung taong nagbigay ng buhay nung kantang ginawa ko, si Boss Ado Pineda na nasa California. Ayan. Ang mga admin ko sa aking iba't ibang group sa FB. Ayan, grabe. Alam ko nakatutok kayo ngayon. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin sa sobrang dami niyo. Maubusan tayo ng oras. Dami, oo. Kaya naman mga kapinas, wag na nating patagayin. Maraming salamat Sir Rodney. Ayan, sana balik ulit kayo dito. Every time na may bago kayo, welcome na welcome po kayo sa 95.5. Thank you. Kaya naman, wag na natin mga patagalin pa mga kapinas. Ito ang kanyang awitin, Pusong Bato Ka Ba by Rodney G.